Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawin po natin is pero bago yan, gusto ko lang muna magpasalamat sa lahat ng ating mga subscriber and our channel. Lumalaki na po yung ating pamilya. Road to 900 subscribers na po tayo ngayon. And salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe at patuloy na nanonood ng aming mga videos. And ngayon pong araw na to, ang gagawin po nating video is since medyo favorite ko po talagang makeup artist si Letisha, gagayain natin yung isa sa mga creation niya dun sa kanyang channel. Ang gagayain natin itong Transforming into Robot Lil Michaela ang cute ng title. So ito siya. Ayan. Siya ang ating gagayain. Sabi po dito, isa po siyang robot. Tapos, according dun sa kanyang history, robot siya pero para siyang totoong tao. So, ngayon, ginaya ni Letisha yung makeup transformation niya. Ngayon, gagayahin natin kung paano ginawa ni Letisha yung pag-makeup. Kasi, hindi naman tayo ganun kagaling or ka-professional when it comes to make yung pag-makeup ng mga ganitong klase. So ngayon gagawin natin yung sa aking daughter, si Lady Alexa. Siya po si Lady Alexa. Gagawin natin yung sunod-sunod, sunod-sunod na ginawa niya. And let's get started na. Para hindi sumabit-sabit yung mga anik-anik na bangs. Yung unang ginawa ni Letisha, yung unang nilagay ni Letisha is primer. Ang kanyang ginamit is Sasiligi. Pero since wala po akong Sasiligi, wala na rin akong moisturizer para sa mukha niya. Ang gagamitin ko ngayon ay ang primer na Passion 21. Ayan, Passion 21 primer. Primer Passion 21. Display natin sa pagmukha. Mag-protect sa skin ng makeup mo. Tapos para mas yung makeup. Natural beauty. So, pag-haluin natin.
Next, lalagyan natin siya ng salsa na medyo orange.